Kalag, matay na po ng sigula. Salamat. Saan taon na? Uy, kalag. Oh my God, may wifi. Girl. Girl. Correct. Girl. I need. Buta ka, girl. Buta ka, girl. Hi, girl. Hi, girl. Oh my God, sabi ka, girl. Ew. I know, so. Tulog. Ano may katulog? Come here, girl. Come here, boy. I'm feeling you. Material ko! Ma, lagi ka mo. Bakit kaya umaha ka? Lagi mo inalat sa istilahan mo. Ginagit. Ano mo? Maanak mo na ko sila pag mainan ko din nagbayo. Bukan, magkaya ko mga. Gana, dahil na kaya ko. Ano ka mulak mo? Gamay na. Karon gwapo na kay. Pati na kanya. Gwapa mo. Muna pinagagwapo Boy, na kong anak. pansin. Muna pinagagwapo na kong anak, boss. Gwapa yung taon ko. Hindi ganan, kanan, lalaki mo kanan. Nak, gapo lang ka pag Sa tulon ako ka anak, boss. Muna pinagagwapo. anak balay tayo. Gapo kung na kay babae. Sa tanan anak na ko, muna pinagagwapo. Pinakabuutan. Long, anong magani mo kung gamot? Anong magnato mo kung kamay? SMR! SMR! Kumang! Sweet time! Bayot ka! Si Hawker! Ang sino Hawker? Di, mag-igo kong para magpatay-patay mo diha! No! Ah! Ow! Doon ako nakikita mong banayaw sa magpagpintang. Bisa to, kung saan nila Boss, mangunta. mang ron,